Nag-labor pa rin si Greta. So, mga palatandaan na nag-labor na ang ating inahin. So, isa na yung nagkakahig ng sahig. Tapos, hindi na siya mapakali. Ayan, si Greta. Hindi na siya natutulog. Ayan si Greta. Lagi na siyang nagngangat-ngat nitong paruwing pen. Nagkakahig ng sahig. So, yon. At tumatain na siya ng maliliit. So, nag-umpisang mag-labor si Greta. Kanina lang, madaling araw, alas 4. Hindi na siya natutulog. Lagi na siyang nakatayo. Tumatain na siya ng maliliit. Tapos, lagi na siyang umiihi.